Basta mare, hamol ulit rin tayo panang budol mo kinyak namin ano ka nga pinakawanon. Win mare, haanton. Maibanak mga mare, malagip yun ni Tata Tasyaw. Ay tay lakay nga agapot iti Chinese pecha idi balasitan try pay lang. Apay mare, natayon? Haan, agsaksakit ka no pay lang, matay ka nun, excited ka mare mo. Ai, kung laki din no natayon. Malagip ko data nga lakay iti balasitang tayo pay lang iti high school tayo ngay. Kinama na tayo diba, dati mo biring, imuli di nga ito ti mansanita. I win, pero may butang ko iti. Binanbantayan ini niya lakay nga bumabata biring apo ti butang tabiring nga ngabi mababa dual daw dan sa jay apo permi ilek ko ini permi amatayak ti ilek ini sika kasano awang panti na dati biring idi sapay nakapalda apo tay lakay permi ngagtilmo-tilmong gibaba iti mansanita. Hapo matayak inlek idisi ka. No di pa nga sinundo day di Auntie Isabel nga inang dati biring. Hapo hampay nga nakababa dati biring. Permi nga makapainlek na kita glabas tayo aya. Bigbigat na kiti agtotropa. Agmamarites ta. Chismosa, bigbigat. Apay niya problema na ajay mare. Hangko mo mare, sumrun sa babaan nilatan mga mare. Baka paperdi sa at ni Belet. A few moments later. Amo Diyos ko, nagsakitin dyan ko ang katawa kanya ay kumari. Chismosa. Hoy, dakay nga talo. Syakmanon ay ati pag-istoryaan nyo. Anak ako ng Belet? Amuklat ta nga, siya manan iti topic yun. Handak nga bisbisitin bigbigat. Kaya yung ay pabarangay kayo. Ay, asyumera Belen, pa-famous ka? Ta pag-istoryaan iti biyag mo? Isupay pag ano ta ka ngay mga pag-istoryaan ngay. Kaya man, amuklat ta nga siyak iti topic yun. Kabisado kay nga talo, kabisado ka kita galgalad yun. Amom si ka Belen, nalaing ka lang nga mangipapangkot. Palibhasa gamin aramid mo. Sige nga talo hagsagana kayo ipasumong kayo. Talnaan da. Ay apo, agbagtitsan ni Belen. Nakapangan atang babaan yun.